Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 35 minutos makalihis ang alas 2. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik kita sa tuyang programa, partner. Yes, opo partner, kamusta hon tamunaan sa tuyang mga paraan tabay online, 'di ba? Hello kay Sir Max Casilla, Josephine Fernandez. Uy, si Sir Nars Barceliano Buaraw nakabalik na. Si Sir Nick Rigachuelo, Marina Pagkahapon, Madam Ja Betito Belen, si Madam Alona Tumagan, Flor Manalang, and of course, naghihiling mandaan si Annalisa Banua, Freddy Amor, and Michelle Mitch Rodriguez, si Dear Dam Barberan Nalin, good afternoon daa, and si Madam Shonette Banyares, Richard, and of course, si Sir Roy Serrano, and iba pa, dakulon, say present po sa mga nakaantabay si Madam Lorna Banzuela. And batiun taman da partner ang satuyang coverage team dyan sa Buena Vista. And satuyang inspirasyon sa kalusugan, si Kuya Bunjing Tanay, and kay iba sina Kuya Boy Mata, and si Adin. And of course, sina Father Momoy Boromeo yaon man dyan. And si Papa Mar, maray na hapon sa Indo. Yes, ingat-ingat po kita dyan. Ano, sa mga ano ini, ang sa tuyang ng mga lakwatsero. Yes. Yan. Okay. Nagko-cover sila, nagko-cover pa. Oo, para ito duman sa programang ano ito, so pang Sabado baga. So, sa kapalibutan, Yes. diba? Boses kan kapalibutan. Yes. Sige, ngunyan partner, sa tuya na mga kakaibanan bilang sarong guest ngunyan na pagkahapon, saro siyang nanay, of course. Oo, no? syempre, ipigsa celebrate naman palang giraray, ngunyan ang Mother's Day partner, ano, kang nakaaging Domingo, and padagos kita sa paghanap ng istorya kang mga nanay, tangani makapagtao kita ng inspirasyon sa lambang miyembro kang pamilya, diba? Apo doon ta siya sa pangarang Ma'am Bernadette. Oo, yes. Sige, tabaloon ta ng apudan si Ma'am Bernadette. Ganyan na pagkahapon. Opo, okay. Ringing. Hello muna kay Sir Joey Lorica and Lydia D. De La Cruz. Maray na hapon po sa Indo. Okay. Ayan na, nasa linya na Sige. po si Ma'am Bernadette. Hello, Ma'am Bernadette. Good afternoon. Yes, good afternoon po. Opo. Yes, Ma'am Bernadette, si Kuya A po ini, Yes. DCGB and Oo. Ate Jen. Opo. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Opo. Okay. Ma'am Bernadette, bago ang gabos, pasalamatan mi na po ika sa oras mo na itatao sa satuya ngayon na pagkahapon para sa mga paraan tabay ta. Tangani na magtaoning inspirasyon, magtaoning adal, and then reflection sa buhay para sa tuyang programang Usapang Pamilya as we celebrate Mother's Day. Mother's Happy Day. Mother's Day po pala. Opo, thank you. Okay. Pirang taon na po si Ma'am Bernadette?
Ay, ano na ko, sir? 43, 1997. 43. Yes po. Okay, sabi nga ni, life starts at 40. Yes, opo. Diba? Opo. So, 3 years old ka ba, Ma'am Bernadette? Ano? Yes, ayun po. 40 years in experience. Wow. 3 years old ko lang. Oo. Perang taon na po ka mo, Ma'am Bernadette, kasal? Ay, ano na po? Pera na. 16? 17. Okay, 17. 17 Opo, 17. years. Opo. So, piraman po ang aki na biniyaya ni Lord para sa inyong pamilya. We're blessed 2 children, 1 boy and 1 girl. Wow, magayon na combination, Ma'am Bernadette. Ano? Opo. So, iba, pangarap talaga yan. Gusto ko nga, duwasan na nga yung aki, pero nga Oo. sarong babae, sarong lalaki. Okay. Pirang taon ka na po, ina, Ma'am Bernadette? 22. 22. Kasi 22 na po ang eldest po. Okay. So, Ma'am Bernadette, bilang sarong ina, ano po ang sa imong sikreto sa pagpadakula kan sa imong aki? Ay, siguro sir, wala man yung sekreto po. Ano, kasi iba-iba man kaya baga ang mga aki, iba-ibang pamilya, iba-iba ang sitwasyon, kaya iba-iba ang approach sa kanila. Opo. Oo. Ano lang po siguro, ang totoo magrespeto, though mga aki pa yan, hindi naman ang respeto para sa mga adult lang eh. Mhm. Ang mga aki naman, iba-iba ang level niyan. Kahit pa toddler, siguro dapat irespeto din kasi may mga pakiramdam sila. Correct. Yun lang po, respeto po sa mga nararamdaman nila. Maging sensitive siguro Yes kita, po. Ma'am Bernadette, sa mga namamatean kan sa tuya ng mga aki. Ano? And then, Opo. once na naaraman mo na po, Ma'am Bernadette, so ano yan? So kagustuhan kan sa imong aki, so namamatean kan sa imong aki, papaano mo po pigtatawan na ning pansin? Ano po ang sa imong tugon? Ayan po sir, depende naman kasi sa gusto nila. As long as hindi po yon harmful sa kapwa and talagang makakatabang naman sa kanila, go po ako doon. Mhm. So Sa ngaran kang, opo, sa ngaran kang pagrespeto, kasama po yon. sinusuportahan mo po, Ma'am Bernadette? Yes po, kasama din yun sir sa evaluation eh. Hindi naman lahat go lang ng go. Yes. Kumbaga, ma-evaluate ka muna Mhm. kung okay, go. Kung may masasagasaan or may maaapektuhan, baka Opo, ma. pag-isipan ulit. Yes sir, tama po. Okay. Ayun, oo. So, tamang pag-uron-uron man po giraray sa mga aki. Yes. Diba? Ma'am Bernadette, so far, ano po ang sa imong naging, kumbaga, challenge sa buhay pag-abot sa pagiging ina? Lahat ng nanay naman siguro sir, igwa ka po is warang exempted dyan sa mga challenges as nanay. Siguro as nanay, puhan lang maging selfless. Oo, Selfless. dapat uunahin po siguro ang welfare ng mga anak. Mhm. Top priority yon. And ang pinaka-challenging po kasi ang maging mabuting nanay. Mhm. Oo. Kasi sabi nga sa unang interview nyo, madaling maging nanay pero mahirap po maging mabuting nanay. Opo. Mhm. Madal All sabi ni Master Sergeant Police Valerie Bayola. Ma Valerie, Opo. no? Ayun, tama po. Madali daw maging nanay pero mahirap magpakananay. Correct. Opo. Yes. All out sacrifice po lahat talaga. Okay. Yes po, oo. So guro ano po ka pagal? Sabi nga ni mahirap magpakananay. Doon tayo, ma'am, sa mahirap magpakananay. Ano po ang pinakamapagal sa pagiging sarong ina? Kasi baka sa mga ining partner ko, Ma'am Bernadette, baka gusto naman maging nanay soon, no? Para at least igwa man siya ki-hint, o Iyo igwa ba siya nga? insight, or igwa siyang mapaghahandaan once na naging nanay na siya. Ano po ang pinakamapagal duman sa pagiging ina? Na Kasi sir, sa pagiging nanay, hindi naman ibig sabihin wala ka ng sariling identity, di ba po? Mhm.
Sa challenges po kasi sa pagiging mabuting nanay, kailangan i-set aside minsan ang mga pansarili. May mga kagustuhan din ang mga nanay. Mhm. Pero dahil sa pagpapahalaga and love talaga nila ang mga anak nila, nakukuha nilang i-set aside yun na mga pansarili nilang kagustuhan. Okay. And once po na na-overcome mo yun, siguro masasabing mabuting nanay. Lalo na po kung yung mga personal na kagustuhan pansarili lang naman, Mhm. hindi masyadong magbe-benefit ang family, huwag na muna. Mm-mm. So yun talaga ang sabi nga ni kan iba, ang magurang daa iuungit mo na sana, Itatao pa sa aki. itatao pa sa aki. Iyo. Totoo po yun, sir. So talagang iniinot mo, Ma'am Bernadette, ang welfare kan sa imong mga kaakian, so sa imong personal na kagustuhan or pangangaipo, duman ka na sana sa ubaga option, nasa option na nasa na. Yes po, sir. Okay. And as an example, sir, siguro kahit ining interview, hindi ako, sir, I'm not used to it. Pero gusto ng anak ko and magiging masaya siya. And for me, kasama yun sa welfare. Opo. Dapat maging masaya siya. Kasama yun sa kinukonsidera ko as kasama doon sa sinasabing welfare. Ayun. Even, oo. Kasi ang mental saka emotional aspect ng mga bata, kailangan pong stable yon. Ayun. And itong interview, sir, talagang extra challenge sa akin. Hindi ako sanay sa ganito. Oo, parang Pero, pinaka lang nasa Pag ano lang backstage. tayo, ma'am, magkukwento-kwentuhan lang tayo dito. Yes. Parang lang, isipin mo lang na yaong kita sa hampangan. Oo. Ano? Opo. Hindi mo pag-isipon na nasa radyo kita, Ma'am Bernadette. No? Yes. Yes. Kaya nga po, sir, isa po ito sa example na din sa pagkonsidera ng welfare nila. Para sa akin, siguro magiging masaya siya pagka pinaunlakan ko ang interview na to. Opo, oo. Isa yun, sir, sa isinet aside ko kahit na kinakabahan ako kasi hindi nga po ako sanay, go pa rin para sa kanya. Yes. Opo. O, pirang taon na po, ma'am, ang matoa mong aki. Ano na siya, ma'am? 22 years na kang pagiging guwapo. Kasi lalaki. Wow. Oo, so ibig sabihin successful na po siya sa ngunyan. Tapos na May po. yes po, sir. May mga diet-diet na din na natutupad sa mga tigpapangadjik niya. Mhm. Ayun, that's good. And iyan po ang saro sa kaubahan kang sarong ina, sumahiling ang aki na padit-diit nagiging successful ang aki sa ibong kang mga pinag-aagihan. Ay, opo, true. Opo. True po. Ma'am Bernadette, ano po ang pinakapangarap mo para sa imong mga aki? Ay, siring po sa gabuas, halos naman siguro po na nanay, wala man ibang sinangad para sa akin. Ang magiging maray sila. Mhm. And successful sa pinili nilang buhay. And saka, sir, hindi po ito pasaway, Mhm. galahin ng sosyedad. Kasi dapat po lumaki na maayos po sila. And magandang standing sa society. Hindi po sila kasama doon sa pabigat sa community. Mhm. Sa government. Opo, Hindi yung yun lang ano, po. mga pasaway, bako pasaway. Opo, wag na po dumagdag doon sa madaming bilang. Totoo Okay, yan, totoo. ano? Pero mapagalon magpadakula aki sarong aki na tultol. 'Di ba? Sabi nga Kasi being a parent to kasi plays a vital role. Correct. Dapat makita nila dapat sa parent mismo. Unang-una sa parent mismo. ang kinagayon kay Ma'am Bernadette, natutukan niya sa iyang duwang aki. Kasi Yes, duwang oo. aki. So, sa tuya na ng problema kasuhapon, no, 11 ang aki niya. Oo. 11. And halos gabos Opo. igwang bisyo. Kung naka ano ka ma'am kasuhapon, kung nadangog mo, 11 sa iyang aki and then nagdarakula na puros may mga bisyo. Oo, di nakapagtapos sa kawawa. pagklase. Ang problema kay ito kasi kapos man sa buhay, kaya puhan niyang magpasahod or magtrabaho, medyo arayo, and then balo na kaya siya, biyuda, dahil na talaga masyadong nagtutok sa sayang aki. So good thing about Ma'am Bernadette na tutukan niya ang sa iyang oo. aki. Pero sabi Ma'am Bernadette, dipisil daa
ang maging ina na sarong plain housewife. Kasi paano mo babarangon po sa oras mo pag abot sa pag-asikaso sa paglaba, sa pagluto, sa paglinig. Ano po so naging paagi mo tangani sa ibong kaayan. Yaon manggiraray so sa imong nakasentro man giraray ang sa imong pag-atama sa imong mga aki. Okay. Ma'am Bernadette, apudan ko po Mapuputol ikagiraray. ulit siya. Mapuputol Sige. kaya siya for 12. 12 minutes. Sige Ma'am, po. apudan ta kagiraray. Ano lang Okay. kita, ma-refresh Sige. lang kita kan sa tuya na ano yan, kan sa tuya na call kay Ma'am Okay. Bernadette. Hello muna kay Sir Sandy Barbacena Basmayor. Nakatutok ko niya na hapon. And si Sir Edwin Relucio. Mhm. Okay. Ringing. Sige. Hello, welcome back Ma'am Bernadette. Yes po. Opo. Opo. Sige, Balik- partner. So Sige sa po, imong... ma'am. Nadaw mo po sa kapod ko po kang kasibago po. Go ahead. Ay, hindi ko masyado na pick up. Yes po. Sabi po kasi di pisil da ang ina na plain housewife na nyaong ka lang po sa laog kang harong. Syempre po baga dai ka masyado nakakapag-ayos and dai ka nagparaluwas, nakatutok lang po an sa imong buhay sa pag-asikaso sa mga aki. Paano mo po nababanga sa oras mo duman sa trabaho sa laog kang harong asin sa mga aki? Ma'am, hindi madali pero kaya naman. Okay. Mind setting, saka yung kasamang critical, saka logical reasoning, strong faith, saka firm belief sa Diyos na makakaya naman lahat yan. Padagos lang ang mga maray na gibo. And of course, maski busy po siguro sa mga tigigibo, magtaga-sukray, kaiba yun. Eh, alang ano, pagal-pagal na nga, sir, pagharap mo pa sa salamin, kasing ramok na kang tigigibo mo ang buhok mo, ano naman yun? Oo, dai na nakasikaso sa diri. Yes. Oo. Ma'am Bernadette, may, Magtaga-sukray. anong oras po usually nagmamata ang sarong plain housewife? Ay, iba na po kasi, sir, pag darakula na. Saradit pa. Kasi pag mga saradit pa, pati ang pagkarigos kaya yan, ikapa, ngunyan darakula na sila na. Kaya hindi na masyado ang pressure. Saka mababait sila. Usually, And ma'am, sarong- mga anong oras ka po nagmamata? And then, para ma-figure out, ma-picture ni partner Jen kung ano ang magiging ano niya, future, di ba? Ma'am, oo. Anong oras po nagmamata si mga 6 a.m. araw kayan? And then pag mata mo po, ano po ang sa imong pigigibo? So ngunya na darakula na sa imong aki. 6 siguro, sir, kaya na ang 6. Lalo pa na online class lang naman. Wala naman masyadong kaipuhan at tabunan. Mga 6 po. Saka, banggi pa minsan naka-inline na kung ano ang gigibuhon the following day. Naka-align na ito. So, Opo. so ngunya na po na darakula na sa imong mga aki, ano? Pareho na po graduate? Hindi pa, may grade 12 pa po ako, sir. Okay. So, bale, talagang medyo nakaluwag-luwag ka na pag-abot sa schedule Ayun sa imong oras kasi saro ng may igwa ka ng graduate and then dakula na so sa imong aki. No, dai na bako na so arog ka itong mamata ka kiatab kang aki pa and then mamamalisyahan mo palubog na naman pala ng aldaw. Yes po. Pero sabi ko, sir, dahil pag lingawan, pag tagasingit ang pagsukray, Mhm. So, ang ani na importante yun. dahi halata na haggard. Yes po. Kasi hindi naman dahilan ako mo nanay, haggard na eh. Kasi minsan kaya baga Ma'am Bernadette, so iba, ina na ngaya, dahil na ngaya ako kaiyan ngaya nagsuro-suro Oo, ko tapos ay. na ngaya. Oo, parang yaon masanay ako sa laog kang harong. So ano po ang kaibahan kang nakapagsukray ka at least? Sa day ka nakasukray, may feeling mo ba, ma'am, may group booster ka sa imong energy pag-ari ka yan? Yes. Opo, totoo sir. Garing napansin mo, pirmi ko tigsisingit ang magsukray. Kaya nadako kita sa pagsukray, sir. So parang may ano talaga, may confident Iba pa din. naman at Yes. least. Opo. Saka hindi yung mukhang kawawa ka na talaga. Yes, oo. At least mailing manggiraray kang aki na sa ibong kang mga problema and kabisi as a nanay, naiiling ninda na ang nanay ninda magayon manggiraray. Diba? Correct. Okay. Yes, so. Ma'am Bernadette,
Ano po, last na lang ini Ma'am Bernadette. Sige. Ano po ang sa imong maipapayo sa mga kapareho mong ano yan, plain housewife? Opo, siguro, sir, different family nga, different situation, kaya different approach pa din po. Naniniwala po ako na walang exact manual sa parenting naman. Mhm. Standard is not at all times standard po. Kasi iba-iba nga. As individual, magkakaiba po ang personality ng bawat isa. May kanya-kanyang paniniwala at ugali. It doesn't always follow na ang ginawa ni Family B is applicable to Family B. The bottom line and the most important to preserve the good relation among family member is respeto po talaga sa paniniwala and paggalang sa namamatean. Respeto is not only limited sa parents naman po. Adults must also know how to respect young. Sila po ang magpakita, maging modelo, saka dapat may moral ascendancy kung ano ang tamang gawin at mga dapat gawin. Yun po. Pag ganun po siguro, pagka nakita kasi ng mga bata sa magulang kung ano ang sinasabi hindi dapat gawin and hindi ginagawa ng magulang, kasi nga po importante ang moral ascendancy. Pag ganun po, hindi posible and madali ang pagdisiplina sa mga bata. Sigurado po, magiging silang mabuting tao at magiging asset sa community. Yun po. Thank you so much, Okay. Ma'am Bernadette. Salamat po sa oras mo niya na may naokudan ako. Opo. Bilang sarong magurang, you have also Opo. you have to respect your children. Yes. Totoo Tama. po, basic po yun, basic. Hindi kailangan bratuhin komot nan ka, ikaw ang tatay, dapat ito yun. Dapat po minsan flexible eh. Kasi Di ba- nga po, may pakiramdam din sila. Correct. And walang monopoly po ng knowledge na como parent ka, alam mo ang lahat, hindi po totoo yun. Okay, Correct. oo. So, tamang pag-uron-uron and pagrespeto sa lambang saro, maging sa mga aki as in sa magurang. Thank you so Sige much, po. Ma'am Bernadette. Mamalos, Ma'am Bernadette. Salamat po. Okay, sige. Okay. Si Ma'am Oo. Bernadette Balines, mga tugang, tabi, magayunan so sa iyang tinaw sa to partner, Minsan kaya bilang sarang magurang paguna ta talaga aram ta na ang gabos. Oo. You have to follow me. Kasi ako, papaduman ka pa sana, ako, pabalik Pabalik na ako. na ako. So, dapat pala, may mga dapat man kitang Dahil sabi ni Kuya John, i-considerar. dahil na nagsabatan, Oo. iba man ang inagihan. Yes. Totoo, taka ito siguro kung iba man so inagihan kan mga magurang ka ito, iba naman so aagyan kan mga atot Yes. no niyan. Okay, oo. Nagbabago-bagang environment. Tama, oo. So, Okay. ito magayon, respetuhin din ang ating mga anak. Yes. Diba? Opo, and kung... Sabi nga ni, daing bararasuhan. Yun. Daing bararasuhan. Ole! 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 Eyo, syempre... I-consider ta so sa indang namamatean. Opo, oo ta. Syempre, minsan, iyo man ang gusto kang mga aki, so talagang masabutan man sinda, di ba? Partner ta. Correct. Minsan, igwa man sinda ning gustong sabihon. Kasi Correct. minsan, nasusupog man ang aki mag-open sa mga nanay Yes. or tatay. Kaya dapat siguro, talagang sabi kay ito ni Madam Bernadette, maguron-uron man. Correct.